Yeah, good. are we starting already? Yeah, oh my gosh, oh my god, too. <laughs> is this real? Yes, it is real. See, I it's just a dream. This is Meet the Jesuits in celebration of the Ignatian Month 2020, and I'm very much privileged to have with me my fellow brother. Father Manny Perez, and he will going to introduce himself first. Okay, Father Manny. So, Father Manny, what do you do? And maybe you can tell the audience uh, what do you do uh, as your mission. Yes, I'm Doc Manny. Uh, you can call me Doc Manny because you know my Indian students; they are not Catholics. They call me uh, Doc Manny. So I, I think uh, many will be comfortable with that. So I am chaplain of the Tineo Grade School i also am part of the department of biology of uh, ateneo de davao and i also teach at the davao medical school foundation so uh, then uh, since I, i'm a doctor also i'm also i'm with the university clinics so that's my job basically uh, in our school and I'm Father J. Boy Gonzalez. My work is really information, both in senior high school and the whole University of Ateneo de Davao. So what we're going to do today should be very, very exciting. It's like the usual 10 questions about me, but it is not about me. It is about what we do. So, yeah! Nandito yung lahat ng mga tanong. At itong mga tanong ay hindi lang galing sa mga hindi, hindi galing to sa amin, kundi galing sa mga estudyante. So maraming tanong dito. So sana masagot namin. So what we're going to do, um, I'll choose a question from this, uh, from this jar, but the question is not for me. It is for Father Manny. And likewise, he will choose a question for me to answer and uh, hopefully we'll be able to answer these questions. Okay? We're ready? Yeah, we're ready. Okay. Let me begin. You ready? Are you Hello. ready? Yes! <laughs> Sige, exciting, exciting. Sige. Okay. Ikaw muna, tingnan natin. Oh my gosh. Ang haba naman ito, grabe. Susko. ko, ang estudyante talaga. Okay. Is communication the only way to connect two hearts? Two hearts. Two hearts that are apart from each other. Paghihiwalay ba ito? Okay, tadali. Think... <laughs> Hypothetically, this time of pandemic, all types of communications, social media, text messaging, and the like will be gone. Pocket! Hindi naman ah. Na. And total lockdown will be strictly implemented. What is left for those two hearts loving from a distance? LDR to LDR. Ayusin mo ang tanong ah. Ang sagot ah. Uh, Father J. Boy, I think it's better that you answer the Bakit question. Ako? <laughs> Because, <laughs> It's really a media type of question, you know. I'm more for <laughs> sick people uh, treating and uh, cooking and then. But that question is really tailor-made for Father J. Boy. So, <laughs> I beg that you answer that question, Father <laughs> J. Boy. Hindi ba ang daya-daya, di ba? Father J. Boy, <laughs> that's <laughs> for you. That's a question for you. O, oh, syempre, sagutin na lang natin. Total, yes. Totalao total naman talaong. Kaya tal mo yan, yakang-yaka <laughs> yan ni Father J. Boy. So, <laughs> <laughs> um, Alam mo, ganito. Um. Kapag nagmamahalan, uh, maaring maging malaking impluensya ang distance. Uh, bakit ko sinabi yan? Ang tunay na commitment goes beyond distance. Uh, many people say that LDRs are impossible. But to me, it is not impossible kasi marama akong kinasal na LDRs. Isipin mo, marama akong kinasal na LDRs. May mga proof ako. So kwentuhan ko na lang kayo ng isang LDR. So, dalawang estudyante ko na naging sila nung college. They were from UP Diliman. And suddenly, this guy, the guy, got a um, scholarship in, in the United States. Okay? In, I think in Stanford. And kailan nila maghiwala, hindi ba? So, sabi ng babae, sige, para mapursuko na rin yung law. So, ang ginawa nila, heto. nag usap silang dalawa, na meron silang dalawang boxes. Doon sa dalawang boxes, nakasulat yung pangalan ng guy, nakasulat yung pangalan ng girl. Yung pangalan ng girl, yun ang dadalhin ng guy. Yung pangalan ng guy, yun ang dadalhin ng girl. Tapos, ang usapan nila, kahit may social media, social media, meron na. Uh, nung panahon nila, kakasimula pa lang ng Facebook. Siyempre, may Friendster pa at that time. Tapos, may email na rin, di ba? So, hindi talaga walang communication. So they were using electronic media already, digital media to communicate. Pero sabi nila, kahit na, ang gagawin natin, kahit saan man tayo, magpapadala tayo ng postcard. Okay, postcard. Every month. So every month, yung guy, nagpapadala ng postcard sa girl, at yung girl, nagpapadala ng postcard sa guy. At mind you, hindi kailangan iba-iba yung postcard. Basta postcard. So, ano nangyari? Na-maintain yung relationship nila. Kasi every month, regularity ang tawag dyan. Regularity. Every month, may dumarating na postcard. Aside from usapan nila sa email, aside from usapan nila sa uh, messaging, pero may dumarating palpable at real, as in papel, dumarating sa kanya, yung postcard. To me, that is a commitment. So, what happened? Nung ikinasal ko sila, guess what? Ang cute-cute ka. -cute Taka, ba't ako na? Sige, sige, go on, go on. Ganoe, man. Man. I swear ako, gano'n. Okay, sige, diba? para diba? talaga sa kanya. Oh. Nung kinasal sila, pagdating namin sa reception, guess what? Kung nasaan yung mga tables namin, nandun yung postcards. Bakit? Kasi sinasabi nila na, we want you to be part of our story. And their story is about postcards. So yung ambiance ng Kalang wedding is about travel and about postcards. So why is there uh, a palpable experience of a commitment? Because a commitment is regularity beyond distance. So for people who say na ang hirap hirap, mahirap naman talaga. Meron bang pagmamahal na hindi mahirap? Pero 'di ba? Sa totoo lang, walang walang pagmamahal na hindi mahirap. Kasi you let go of what you like sometimes for the other person and the part, other person will also do that until you in way, meet halfway there's always a give and take in every give and take something dies in you so so to me no, um, this question even with a pandemic kayang kaya ang ldr okay bakit Meron sasabihin eh meron nga na sa pandemic magpapakasal na no diba So, I think we have to change our conception about uh, what love is and how it is maintained. It is not maintained so much because there's physical distance. Commitment is beyond physical distance. It is about the time you spend for each other. Yung isang kinasal ko, ang ginagawa nila, nagdi-dinner sila sabay. Yung sa Pilipinas, yung sa Australia, pero they have dinner together and then pinag-uusapan nila. Sige, this time Chinese tayo, this time noodles tayo. So noodles kinakain nila. Pero what is what is common that they keep what they have promised? The words that they give to each other turns into action. That's why, to me, if you want something that is a committed relationship, um, words should be transmitted into. Action. So it cannot be that you say promises are meant to be broken. I tell you that's stupidity. Promises are are to be kept, not to be broken. So yun ang sagot ko dun sa sa tanong ninyo. Do you agree? Back I agree, did? fully agree, and I believe in that. Why do you believe okay. in that? Because May it's true. Yes, of sa mga course. Mo, no? Yes. Oh. So. Kaya see, ang Pwede kami magsalita, no? Kasi nga, meron kami kinakasal. Yes. Yun ang pinaka-proof. That's why, you know, one of my favorite sacraments is actually marriage. Yes. So Because oh. love is possible. Di ba? As long as there is love, anything can happen and many things can happen. Max! Nothing is impossible. Next. Okay? Even in pandemic, love is still the more, it's more powerful than pandemic. Okay? Okay. Uh, next ah ayusin mo. Oh, I I hope this is for me already. Ang <laughs> haba. haba ng mga tanong. Okay, uh this question. Father, any advice din po doon sa mga taong pinipili ang magstay kahit nasasaktan na sila? Kahit alam nila na hindi naman sila pipiliin? Kasi they don't want anything naman in return. Gusto lang nila mapakita kung gaano nila ka-love yung taong 'yon that's why nagstay sila. Mm. Okay? Ah, uh, Ik ikaw na, ikaw na. Ako na? Oh, oh. ikaw oh. na. Uh, I believe that uh, this is true. Hindi kailangan na magkatuluyan kayo, pero kung if you really love that person, okay? Even though iba na ang pangakasalan niya or iban iba na ang kanyang jowa, what is important is still that you love. It's not about her or him loving you, but what is more important is mahal mo yung taong ito. At handa kang pananagutan yung pag-ibig na yan kahit hindi pa man kayo magkatuluyan. Hindi kailangan kayo magkatuluyan. Ang mahalaga ay mahal mo siya. At panihindigan mo yung pagmamahal na yon, di ba? So, whatever happens, ay minamahal mo yung taong yon. Hindi kailangan na magkatuluyan kayo. And I believe in that. Oh, kasi... Boy, do you agree? Yeah, kasi, guys, ganito lagi yung iisipin. When you talk about love, it is not so much that um, the person you love becomes your partner. Because love can evolve. Um, for example, no, uh, kahit mga kwento ng mga pare o kwento ng mga madre o kung sino-sino pa na nagbago yung kanilang uh, vocation, di ba? Um, the people that they love continues to be in our hearts. Our first loves, for example, they still stay. Depending, minahal mo, tapos wala na, nakalimutan mo na, hindi naman talaga nangyayari yun. Um, I'm already 52. Ilang taon ka na nga ba? Oh, wag, na, wag na, wag na, wag na, wag na natin usapan. Wag na. Okay, <laughs> okay, mga ilang presidente na po ang dumating sa kanyang buhay. <laughs> mm. Di ba? Pero, di ba, pwede kasi mag-evolve into friendship. Yes. So... di ba? Mm. kasi, kasi hindi kailangan na talaga maging kayo. Pero it is true, no, na, na tulad din sinasabi ni Father Manny na um, hindi kailangan na maging partner mo siya kung mahal mo talaga. Um, kasi pwede naman kasing mag-evolve. Yes, di ba? So. so, sige. Ano ako na? Okay. Hawakan mo naman para may effect. Hindi, hawakan mo yan. Ganyan. di ba? Ah, diba? Para partnership to. <laughs> Talaga naman. Sige na. Parang ano? Parang, parang Mano, baka -ba may ba ba na, na, na yung mga audience natin. Ko parang thesis sa philosophy. Oh. Diyos ko. Sino ba nagsulat noon? My God, that student, na yan, this Ito. How do you manage bashing or hateful remarks from people online? <laughs> hateful remarks? Ako bang sasagot to ikaw? Ikaw muna. Ah, okay. ako. How do I manage? Uh, I just ignore them because that is their opinion and they're entitled to their own opinion. Uh, what is important for me is I don't live that kind of life that they're accusing me. So what is more important is on my own part, how I live my life, uh, what I do, okay? How I, I, I relate with other people. I don't care about what you say about me. I would care about what I do and how I love, okay? So, yun ang importante. Tama Talaga naman. I don't care about what people say because, well, actually, tama siya. <laughs> If you're talking about, um, about bashers or um, trolls in social media, I tell you one thing. It is true na ako, you already know me that I'm always in social media. I really feel bad about it at first. Um, I began getting trolls early pa, um, mga 2000 and when did I begin? I can I cannot even remember kasi on Twitter, 10 years na yata ako, whatever, parang tagal-tagal na. I've got a lot of trolls and I got a lot of bashers. Um, at first, talagang like, inaaway ko sila hanggang sa I realized na Mali. Alam mo bakit? One time, meron akong inaway. Ito yung panahon na, maalala mo yung uh, chismis sa mga obispo na binigyan ni GMA ng... Ay, ng kotse, ng sasakyan, mang, sasakyan. pajero, pajero, pajero. Et cetera, et cetera. Tapos nag-investigate. Oh. Yung pala, yung mga pajero yun, second hand, uh -huh. at ginagamit sa... Apostolate. Apostolate okay. sa mga malalayong lugar. Oh. O ganyan. Pero yung mga bashers, gabi, ang mabwispo. Kung yes, ano naman sinasabi. So... Tapos inaaway din ako. Sabi ko, po ba ako? Nag bakit ako kasama sa inyong binabash, di ba? Mm. Tapos, nung nakuha yon biglang nakita may turn around dun sa mga bashers. Ah, ginagamit pala dun sa mission. So, ang ginawa, ang ginawa ko, inaway ko sila. Sinabi ko, oh, ayan, thank you very much. Wala nang makakapunta dun sa malalayong mission dahil sa kung anong pinagsasabi ninyo, ganyan. Tapos, ang ginawa nila, pari ka pa naman, Nangaaway ko. So, ako pa yung masama, di ba? Um I think these all uh, these uh, learnings um, in social media allowed me to one to to go into a process that sometimes mas mabuti na wag mong patulan so ang ginagawa ko sa social media either I mute them or, uh, or I just ignore mm -hmm. or you can also ang tawag dyan you can just delete them okay, okay. um sabi nila na Um, to to delete them to unfollow them or to uh, to just you know uh, that's what they like because they're paid when people react to them so best way is to ignore or just to mute them so that's how I um, I treat people who um, who are my bashers and my trolls ibig sabihin you have arrived kasi okay. inaaway ka na Okay. Uh, naman, on my part, uh, with regard to with regard to buzzers and those uh, criticizing you, uh, for me I, I, I also look, it is also the opportunity to look at myself. I admit I'm not a perfect human being. I admit that I have uh, limitations. Uh, but those things will be will serve as a reminder for me. To to as a reality check. kung ano nga ba ginagawa ko at kung ano ang dapat kong gawin. So for me, parang friendly reminder. So I don't look at it as something very negative. But for me, for my own self-evaluation. Kung hindi ko naman ginagawa, di okay. And a reminder for me na huwag mong gawin yon kasi hindi maganda ang dating. Okay? So positive lang. Thank you for you, Bossers. So. Nox. Ganyan. Oh. Saint money Perez. No, you know, I'm not a saint. <laughs> Never will be a saint, SA. but uh, I want to be, uh, you know, to look at my own uh, self evaluation. Okay, there's another question here. Father, any advice on how to commit to, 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 on how to commit to something or someone when you cannot possibly find a reason to stay anymore? Okay. Is that for you? Dude?